Narito ang buong script sa Tagalog version ni Imper TV Recap. Ang mga bayani at makapangyarihan mula sa Astonishing Tales. Pinagbatayan, Astonishing Tales Volume. #1 Agosto taong 1970 Marvel Comics. Isinulat ni Stan Lee, iginuhit ni Jack Kirby. Wika, Tagalog. Sa isang maramyang tahanan, nakatitig si Kraven the Hunter sa larawan ng isang pambihirang nilalang, si Zabo, ang huling natitirang tigre na may mahabang ngipin sa buong mundo. Sabi niya sa kanyang sarili, sa wakas, nahanap ko na ang pinakamahusay na bagay para sa aking pangangaso. Siya at ang kanyang kasamang si Kasar ay dapat na maging akin. Matagal na niyang pinag-aralan ang lihim na gubat na tinatawag na lupain ng ligaw. Nang sa tingin niya ay sapat na ang kanyang nalalaman, naghanda na siya, inilabas ang kanyang mga natatanging kasuotan at kagamitan, handa ng manggaso para sa pinakadakilang premyo ng kanyang buhay. Pagdating sa malawak at sinaunang gubat malapit sa Antarctica, nakita ni Kasar na nagkakagulo ang mga dambuhalang hayop tulad ng mga mamat. Agad niyang ipinag-utos kay Zabo na gumamit ng lakas at sigaw upang ilayo ang mga ito sa malalalim na hukay na sadyang hinukay. Ngunit habang nagtatagumpay sila, biglang lumitaw si Kraven. Siya pala ang naghanda ng lahat ng bitag. Naglaban ng matindi si Kasar at Kraven, ngunit mas naging tuso si Kraven, ginamitan niya ng lason at kagamitan si Zabo hanggang sa ito ay manghina at makulong. Dinakip din si Kasar, itinapon sa malalim na hukay, habang dinala naman sa ibang bansa si Zabo sakay ng eroplano. Akala ni Kraven ay tapos na ang lahat. Hindi inaasahan ni Kraven na hindi basta-basta nadidaig ang lakas at talino ni Kasar. Mabilis siyang nakalabas sa hukay at sinabi, walang pader, walang hukay, walang makapipigil sa akin. Hindi ako sumusuko. Sinundan niya ang landas kung saan dinala si Zabo. Nakarating siya sa malaking barko kung saan nakakulong pa rin ang kanyang kaibigan. Kahit puno ng armadong bantay, walang nakapigil sa kanya. Lumundag siya mula sa mataas, lumangoy ng mabilis, at isa-isang tinalo ang lahat ng humaharang. Sinabi niya ng malakas, ang sinumang manakit kay Zabo ay ituturing kong kaaway. Walang sinuman ang makakapigil sa akin. Muling nagharap sila ni Kraven at mas matindi ang laban. Ipinakita ni Kasar ang pagkakaiba nila, ang iba ay nangangaso upang mabuhay, ikaw, para lang sa aliw. Iyan ang pagkakaiba natin. Sa huli, natalo ni Kasar si Kraven, napalaya si Zabo, at sabay silang bumalik sa lupain ng ligaw, bilang tunay na hari at tagapagtanggol ng kanilang tahanan. Habang nagpapahinga na sila, sa malayong kalawakan naman ay nagsisimula ang isa pang mas malaking banta. Ang hamon mula sa buwan at ang kapangyarihan ni Dr. Doom. Dalawang astronaut ang nakatuklas ng isang kakaibang bilog na bagay sa ibabaw ng buwan, makinis, perpektong bilog, at gawa ng tao. Dinala ito sa Pangulo ng Estados Unidos, at akala nila ay ligtas ito, hanggang sa umalingaw ang boses ni Dr. Doom mula rito. Ipinahayag niya sa buong mundo ang kanyang kapangyarihan at ang kanyang kaharian na Latveria. Ipinagmalaki niyang kaya niyang magpadala ng bagay sa buwan gamit ang kanyang mahika at teknolohiya, at nagbabala na darating ang araw na lahat ay kailangang sumunod sa kanya. Sa kanyang matibay na kastilyo, inihayag niya ang kanyang pinakadakilang nilikha, ang Doomsman, isang dambuhalang nilalang na pinainom ng lakas mula sa enerhiya ng kalawakan. Samantala, si Prinsipe Rudolfo ay lihim na nagbabalak bawiin ang kaharian kasama si Valeria, sa pag-aakalang mahina na si Doom. Lusubin nila ang kastilyo at ginamit si Ramona upang sirain ang makina ni Doom, ngunit hindi nila alam na ang lahat ng nakikita nila ay maingat na dinaya ni Doom. Marami sa mga gwardya at kahit ang anyo ni Doom ay mga anino o robot lamang. Nang akala nilang panalo na sila, lumitaw ang tunay na Doomsman at winasak ang kanilang mga puwersa. Sa gitna ng labanan, inutusan ni Rudolfo na barilin ang isa sa mga anyo ni Doom, at nang sumabog ito, napagtanto nilang isa lamang itong robot. Mula sa lihim na silid, nagsalita ang tunay na Dr. Doom at ibinunyag na matagal na niyang alam ang kanilang plano. Sinabi niyang ginamit lang niya sila para sa kanyang sariling layunin. Ipinagmalaki ni Doom na hawak niya ang isip at lakas ng Doomsman, mas makapangyarihan pa kaysa sa inaakala ng sinuman. Maaaring nakalikha siya ng pinakamapanganib na kalaban, ngunit ang kalabang iyon ay nasa ilalim pa rin ng kanyang kontrol. Sa huling pahayag, malinaw na ipinaalam ni Doom, ang tagumpay ay laging sa kanya. Walang sinuman, maging si Rudolfo o sinumang nagtatangkang humadlang, ang makapagbabago nito. Ang kanyang pangalan ay mananatiling kinatatakutan at iginagalang sa buong mundo bilang pinakadakilang isip at pinakamakapangyarihang pinuno ng Latveria magpakailanman.